Ayun o mga ka-frogman, no? Tamiya race. Ayun, no? Ito yung mga nilalaro ko nung kabataan. Sayang at hindi tayo makalapit para i-documentary sana kung papaano yung laro dyan, kung ano yung mga patakaran nila, tsaka kung saan nabibili. Kasi nung bata ako, ito din yung laro ko dati. Naalala ko dati nung elementary school ako. Meron din kami pinaglalaroan na ganyan. Kaso nga lang yung sa amin gawa ata sa bakal na may halong yero yun. Sa may barangay Anulid ako dati naglalaro niyan. Sayang at nahihiya kasi tayo na lumapit para i-documentary yung ano nila, palaro, games nila, para malaman din ng mga Pilipino, mga kapwa ko, mga kabataan, na meron pa pala itong laro na ito. Ayan. Ayan sila, sir. Yung kanilang box yan, yung box nila. Punong-puno yan. Punong-puno po ng mga kalimutan ko na kasi kung anong tawag dyan. Ayun. Ayun. Pa-shoutout na lang kung anong team yung mga ito na sumali dito sa kanilang event. Dito sa may Robinson Place, Pangasinan, Tamiya Race. Ayan, shoutout sa lahat ng member sumali. Ayan. Yun sila, sir. Kung kilala nyo sila, pa-mention na lang sa aking vlog na Frogman Makasta TV. Share nyo na lang sa kanila para makita din naman nila yung kanilang mga salin. Ayan, nag-start na sila. Ayan. Grabe, yung bibilis. Yun, boom. May tumilapon pa sa sobrang bilis. Yun, yun, may nanalo yung isa. Maganda sana pag malapitan para malaman natin kung saan sila nakakabili, ano yung piyesa nila. Ayan, paano yung pag-aayos nila, paano yung mga patakaran. Ayan. Yan, start ulit. 3 of 3, yun, bilis. Grabe. Bibilis, ang bibilis. Ganda, ganda maglaro. Yun, boom, boom. Bilis nung isa, Yung isa nahuli. Sayang talaga mga ka-frogman. Maganda sana silang lapitan para tanungin na. Tsaka kung saan, kung anong grupo sila, yan, maganda sana bumili. Yan sila, sir. Shout out sa inyo, sir. Yan, pa-share na lang ng video na to pag na-upload ko na sa aking YouTube channel. Kasi hindi ko po sila kilala, nahihiya po kasi ako Oo, yan yung laro ko dati mga ka-frogman sa barangay Anulid, Pangalgaan. Yan siguro Japan made yung mga laruan na yan. Pero ang dami, yan sila, sir. Sila na rin ang bumubuo. Yan. Yan sila, Sila na gumagawa, bumubuo nung kanilang nire-race. Kompleto din sila sa gamit. May mga battery sila. Mas maganda sana kung nandun tayo sa baba.
para matanong natin kung paano yung laro dyan. No? Ayan o sila, sir. Shout out sa inyo, sir. Ganda sana kung interviewin natin sila doon sa baba, no, mga ka-frogman. Kaso nga lang, ang frogman Makasta TV nyo, nahihiya magtanong sa kanila. Nahiya naman akong pumasok. Ayan, no, yung bibilis. Parang tournament ata sila, nagto-tournament. Ayan, no. Tatluhan yung labanan. Pero ngayon, dalawa naman. Yun, shout out sa inyo, bossing. Attended natin na dapat? Hindi ginawa da? Ito kami dati kasi may oldie, kanto rami makinaminan sa amin. Kasi kami sumambu. Palakasan, kabilisan at makina, yawi at pinanggawa da or what? Oo, pakasilay makina. Palamuhan kasi. Kasi sariling gawa datan. Pantano, pangasalo. Hindi ko alam kung saan nila binibili. Sa amin kasi buo na. Sa kanya din. Sa barang. Ano mo? Sa amin dati mayroong ganyan sa Anulid. Malapit sa Saipan yun, sa may biyado dati. Yan yung nilalaro namin. Umuso yan noon. Grade 6 ata ako, grade 5. Kaya yung mga taga barangay Anulid dyan, Anulid Mangaldan, shoutout sa inyo. Sigurado alam na alam nila yung laro na ito dahil nung mga bata kami kasi puro taga Anulid yung naglalaro ng ganito eh. Yung master namin, yung apelyido na Biado, pero nakalimutan ko na yung pangalan nun. May ganyan din kami dati, pero yung sa amin, gawa sa bakal na race. Tsaka yung battery, inaanuan namin dati parang tawag dito ay. Hindi Tagalog kami aabangan. Ha? Aabangan. Yung ano, dati nirerentahan namin yung battery. Kaya pamilyar ako sa games na to. Sayang at wala tayong pagkakataon na interviewin sila. 'Di ba mga kapra? Ayun, bibilis. Grabe. Yan, daming tao ngayon dito sa Robinson Place. Sama ko yung aking dalawang ina. Ayan yung mag-ina ko. Pinasyal ko sila dito sa may Robinson Place. Yan yung team. Tamiya Race Robinson. Yan sila sir. Dito yun yung pinsan ng asawa ko, si Kyle, oh. Shoutout ka para makita mo na sa YouTube channel yung mukha mo. Ano masasabi mo? Shoutout sa mga taga-Gasanga mo na. Ito yung anak ko. Nanonood din siya, oh. Sky. Shh. Yan, oh, nakikita nyo? Oh, may nanalo na daw, may nanalo na. May nanalo na daw. Ayun pala, makikita mo na. Ayun, yung vlog natin today, hindi po muna sa pag-aasok. Dito muna tayo sa mga games. Mapanood nyo yung sarili nyo dito, pa-shoutout naman, pa-share naman. Tamiya Race. Yun o, bibilis o, tumatalon, grabe. Ang bilis-bilis. Grabe, ang bilis ng isa, boom.
Alam ko, talo na eh, pag lumipad eh. Ha? Antak, talo na, no, limikyab. Videoan natin yung ano, si Kyle, para makita siya sa YouTube channel. Shout out ka mga tagagasang, kamuta. Ayaw niya. Nagpapapugi siya. Neng, shout out, tagagasang ka mo. Shout out. Shout out, mga tagagasang ka mo. Ano masasabi mo? Wait, yan o. Yan yung aking misis. Wait lang. Nag-ano ako. Bibidyo ako ano. Ayun o, bilis. Wow, lumilipad. Grabe, ang gandang laro. Ang bibilis. Sulit yun, lumipad. Talo na yun. Sayang. Ay, ulit ba? Masakay, lumipad din. Bakit hindi mo makita na? So ayun guys, di ko na po patatagalin yung aking mini vlog dito sa Tamiya Race. Ayun, maraming salamat po sa lahat na nagsusubscribe ng aking YouTube channel. Ayun, maraming salamat po mga ka-frogman.